Pwede? Yeah. Ay. Ang ganda. So, wait lang. Hello. Hello ha. Hello. Saan ako dinadala? Wala. Hindi ka nang umuwi. Hindi ka nang kami umuwi. Kala namin sarado. Maxine! Dito lang. Kala namin ay sarado. Kaya sana uuwi sana na kami. Hindi pa. Bilang kita mambet, dala kita out. Wala. Bakit nga rin? Apa na naman na? Paru-paru mo ka. Palabahasan ko, hindi pa ka. Sana pa nagpo-plug ako. Ah. Ay na. Naisong tanibang. Hello. Naggumala. Full vaccine na kasi naggumala. Nagyayaya na magmerienda. Magmerienda na daw kami. Ay, nagkita rin si Kalmaw. Sana magmerienda na tayo. Hello! Wow! Wow! Madaming tao. Dito talaga kada ano man inang doon. Ay lang ako nakapunta dito. Wala naman sa munisipyo. Ano? Lampas na ako. Yung kahapon sa Balungaw. Hindi kami nakapunta at masamang pakiramdam nito. Kahapon pa yung dalawang batang gustong pumunta. Picturean mo nga ako kung kasali. Makuha. Ipasa mo na lang. Ipasa mo na lang pag nagbibideo ako. Hindi, cellphone. Aning kita, pipicturean. Nagpapapicture ang aming dalaga. Kaya ako, tayo Dali, mali naman yung napindot ko. Ituan! Nakapakuta na mo. Saan dito inang yung picture mo inang? Mira. Ay, ito na. Ayan mo. Oh. Naka ano naman. Ay. Na? Dito tayo, doon tayo sa maliwanag. Medyo madilim. Diyan o. Diyan ko. Picturean ko daw siya. Oh. Drinking my wine. Sabi masyado
Dapat dito, sa ano, sa maliwanag. Oh, ano bang laruan yung ano niya? Nakadali ng 120. Nakadali si Boy ng 120. Tara na, uwi na tayo. Nakadali ng 120 ah. Yun na. Pag. Baka gusto mo rin ng pambabae kay. Uwi na daw kami. Magwala yung tikitin. Bako yung pagpilita, binili ng laruan, walang merienda. Happy birthday! Yun po. Yung kami, ganun mo pala. Sa Lunes tayo mamalingki. Uwi na daw kami kasi naka 120 na. Pang merienda, bibili ng laruan. Buwatan tayo ko lang tinapa yun. Uwi na daw kami. Tangan mo talaga. See you next time. Makaulaw man ni James. Lakad ng lakad. Pauwi na kami. Ano ba sa 7-Eleven? Ay, pupunta pa tayo sa 7-Eleven. Anong kainin natin sa 7-Eleven? Nadali yung ano pang merienda. Oh, malamig na. Madilim. May checkpoint. Hindi makapag 7-Eleven. Nasa checkpoint pa na yan. Na po kami. Ay. Nakauwi na kami. Nakapagpasyal kahit papaano. Kung nagustuhan nyo ang aking video guys, please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you for watching.